Wapen Kabalen, nandito po tayo sa Barangay Pagiruan, Florida Blanca, Pampanga, na kung saan ay makakasama natin ang napakagandang kapitan, si Kapitana Raquel Garcia. Kumusta po, Kap? Ito naman, mabuti. Naglilingkod kahit wala na sa katungkulan. Tumutulong sa mga kabarangay natin. Opo, opo. Si Kapitan po ay may request ng wheelchair sa 141 Akay ni Sol Party List. Sino po yung beneficiary natin ngayon, Kap? Si, biyanan ni Baby. Biyanan ni Baby. So, doon na lang natin tanungin kung anong full name niya po. Na paano po siya, Kap? Na-stroke yata. Na-stroke po. Sige. Okay. At eto po, samahan mo ko, Kap. Oo, sige, sige. Para yatid ang wheelchair ng Okay, 141 sige, ako na Akay ni lang Sol Party List. magbit-bit. Okay. Sige, sige, ayan. Ayan si Lola. Si Lola pala eh. Ano yan kasi Jobe? Katalina Sunga po, ma'am. Catalina Sunga. Pila na po ba na Lola? Sigurad ko po, Lola. 83 po. Kasing edad na yung inang ko. Dali, habi, ikaitan eh. Mer, ikay mo na. Ayusan mo na, Mer. Sige, huwag matibela din ngayon. Santing la po. Huwag siyempre, masanting po yung mga sige po, iluklok tane po na, Mer. Mer, Mer, Mer. Alakalali po na eh. Alakalali. Yan. Uy, milwal na kakanyang da. Sige, Lola. Yan, Lola, oh. Okay, sige, Jepa po kan para makasandal yan. Yan! Ay, Then, kung bitis na, yan ang Jepa mo po yung bitis na po. Yan, punta masugat yan eh. Yan ang bitis na. Yung pumetong. Yan, kanya na nila. Yan. Sa lirap eh, keng tasbol yan. Yan nga yung pumupupok. Catalina Sunga yung nanay. 93 na ko pa. 83 po. 83 po na. Sige na, Jima ako. Opo. Kaya kayo po. Konselya po, ma. Konselya po yan. Konsyal ko pong balen. Kap Jojo Bitog po. Yan, konsyal tamo yan. Sino ako? Kikilalay ko pa po. Kakitso ko. Masating ko po lalaki. Kay Lola na. Ayan po at kaya bigay po yung Kapitan Agang Garcia. Yan pong nag-request ka na. Actually po last year po dapat i-deliver ko na ini. Pasensya na ko po. Naging busy po yung artista. Nakalya po gagawa. No po yan eh. O yan po. Pekwa na kayo po katad kaya kayo po. Para agamit siya po yung wheelchair. Kaya bigay ko na po kay Deng Akay ni Sol Party List po. Ayan po. At kaya bigay ko na pong may wheelchair. Ano po yung nasabi ko ka rin kaya bigay ko para akit na kayo po. Maraming salamat. Opo. Sana po makasahop yan po yung kaya kayong king wheelchair po. Po. At least po yan, bilwal na ko po kanyan. Makapagpahangin na kayo. Tsaka ikaw po masyado magpa-stress. Enjoy life. Mga kopong gulay ang po kaya na-enjoy po. At least yan, oh, tinay nga wheelchair na yan. So, mga kaakay, isa na naman po yung natulungan natin si Lola po. Kahit yung isa, ano po, natulungan mo na din po yung isa. Sa isa din, natulungan na rin natin. So, May Sunga. maraming salamat po sa 141 Akay ni Sol Party List sa lahat ng tulong po na binigay nyo dito sa bayan ng Florida Blanca at lalo na dito sa Barangay Pagiruan. So, ni Saup tao po, mi abe para kayong panyulong ning Barangay Pagiruan at ning Balen, Florida Blanca. Kaya abe po din katamong kaluguran na PWDs ang pong senior citizen. Ako po yung kaya kayong pambansang konsehal, Jojo Bitog. Magpasalamat kay kana akong partner, kang Kapitan Agang Garcia. Magpasalamat kay 141 Akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayo lahat. Thank you. Thank you very much. Kaway ko po.